Ay! Sorry. Ano ba yan? Sorry. Para nag-angarak na kakuho? Maninimpiyan ka na naman. Ano na? Ngandir ka na gom naman, boy. Obligasyon ni boy. Obligasyon? Aba ka man nandiraro kang apuntahan. Hoy! Ano na naman ba yan? Nagragnaw ang pirilbay. Nagkaradong pati ako. Nagnawan mo na nangarigot na nga ng tao kasubago pa. Pandisikin ng karigot sila. Kaso bago baga sinabon-sabon ka ni Mrs. Mau. Kaya kay Puan magragnaw. Aw nadaw mo ito subaga. Baga, sobra sa baon kurang sa ragnaw. At ang malipoto na nga ng panahon, ako na habo ako magparakarigo. Kaya ka na naman ba yan? Naura ko ng burubang daw kalikiyaw. Kaya nga ni ugto ako nagpasiring bigay. Nga ni nga iba'y makahinay. Nasunod mo bang kiraray? Manata, maharap pag ako. Puno bang kasi magkarap sa kanyaw? Bawal magtambay dito. Mari nga na may kurukahurong ka. Ano bang yan yan? Nandiyan ka may hilingan. Wala sa kuya ini sa gurong. Kaya mo din? Masiguro ba yan? Masiguro naman. Baka na yun mga pagbalnaw. Ako lang pabalnaw kang 20 balnawan. Woo! Buhay na eh! Karuka pa! May dito na nga na eh! Iyan ang kuskus talaga. Pampira ng balnawan. Ato na. Malay ka na italmok tampay daw! Woo! Buhay na eh! Dali-dali mo tayaw na dyan si Mrs. Mau. Lagi ito lang. Makunyang kapada. Makakapada kita, hoy. Ha! Natay ka, dinabong ka na, dahil ka pa binalnawan, maputpud ka pagkikaoy! Oh, panagusong ko na nga na eh. So, ibalnawan ko ma. May lang ka nung ka na Mahali na nga di! kulang na! Padagita na ko.